Maligayang pagdating sa maliit na Hardin ni Homemaker, Oktubre 2022. Matapos ang tuyong tiginit, dumating na ang ulan. Ipinapakilala ko sa inyo ang konsepto ng ginagawa namin dito. 25 SQM ito kumpara sa 1,300 SQM ng pamunahing hardin ko at lahat ay no-dig. Malaking tulong yon para mapadali ang gawain, mapataba ang lupa at mabawasan ang damo. Dito, sa 25 metro kwadrado lang, anong kaya natin magawa sa ganitong liit na espasyo? Nakakagulat talaga ang dami. Kaya ang plano ay magpanatili ng 10 o 12 gulay na tuloy-tuloy ang ani sa maliliit na bahagi na tiki-1 metro kwadrado lang. At ang mga limitasyon dito ay tulad ng may ilang bahagi na may lilim mula sa kubo at sa bahay ko. Yung halamang bakod ng kapitbahay sa likod, higit sa iba, sumisip-sip ng maraming tubig. Nung taginit na sobrang tuyo, hindi gaanong lumago ang mga halamang malapit sa halamang bakod dahil kumalat ang mga ugat. Mahalaga yung punto para sa inyo na may malapit na halamang bakod. Tandaan nyo, hindi lang ito tungkol sa lilim. Mas mahalaga ang ugat at kung paano nila kinukuha ang tubig sa gulay. At dito, mababaw lang ang lupa natin. Nilagay ko lang itong patpat na yun at sa ilalim, bato na agad ang natatamaan ko. Parang maririnig mo ang malalaking tipak ng bato at graba. Hindi ko alam ang nasa ilalim at wala akong balak alamin. Ayos lang naman. Pinayayaman ko ang lupa sa ibabaw, kaya maganda ang no-dig. Pwede mo rin gawin ito. Basta may sapat kang compost. Mas maganda kung nasa ibabaw ng kahit anong lupa, kahit may graba o bato. Pwede kang gumawa ng ganitong taniman para sa magagandang resulta. Tingnan natin kung ano ang tumutubo sa panahong ito. Pagdating sa kabuang itsura ng hardin, gusto ko talagang panatilihing maganda ito at napakaganda ng mga zinnia para dyan. Ito ay matangkad na uri na tinatawag na elegance. Namumulaklak ito buong taginit at kadalasan ay napatay na ng humog na nagyelo sa panahong ito. Pero ngayon ay mahaba at maganda ang aming Taglagas. Nagkaroon kami ng bahagyan hamog na nagyelo bandang huling bahagi ng Setyembre. Halos 1 buwan na ang naklipas. At pagkatapos ay uminit ulit ang panahon. At ngayon ay nakakaranas kami ng maiinit na temperatura sa araw. Mga 17, 18 centigrado, mga nasa kalagitnaan 60 Fahrenheit na medyo kakaiba para sa ganitong panahon ng taon. At sa gabi naman ay nasa 40 Fahrenheit. Kaya mga 8 hanggang 12 centigrado. Maganda para sa mga halaman at patuloy silang tumutubo. Pero dahil mataas ang latitude namin, higit 50 degree hilaga, may kriya mga araw dito. Kakalampas lang namin sa 10 oras ng sikat ng araw. Mas mababa na ngayon sa 10 oras ang pagitan ng pagsikat at paglubog ng araw, na ibig sabihin ay kaunti na lang ang liwanag para sa bagong pagtubo. Kaya mabago talaga ang paglago. Sa kabila nito, kung maitanim mo agad ang iyong mga halaman, tulad nitong cauliflower dito, isang uri na tinatawag na Alzheimer, mula sa bayan ng Alzheimer sa Holland, dapat ay maganda itong tumagal sa taglamig. Hindi mo na ako magpapakasigurado hanggat hindi pa nangyayari, pero matibay ang uri na ito sa taglamig at mamumunga sa Abril kung maayos ang lahat. Kaya ang mahalagang bagay dito ay ang petsa ng pagkaasik ay sa huling bahagi ng Hulyo at nilipatanin ko mga ito noong ika-24 ng Agosto at pasensya na, nakuha ko na. Nagkamali ako ng buwan. Ang petsa ng pagkahasik ay huling bahagi ng Agosto dahil inilipatanin ko sila noong ika-24 ng Setyembre. Pagkatapos anihin ng kalabasa na narito. Kaya ngayong taginit ganun nga. Maraming posibleng petsa ng pagkahasik at maganda na may eksaktang plano para magawa ito ng tama. Gaya ang sabi ko, bago ko itanim ang mga cauliflower, nagkalat ako ng homemade compost, pero hindi naman ito marami. Mga 1 sentimetro lang, o kalahating pulgada. Sapat na yon para sa 1 taon, dahil napaka-fertile ng lupa ngayon. May buto ng sibuyas dito. Nagtatabi kami ng mga buto mula sa mga gulay malapit sa mga bunton ng compost ng nakrang Taglagas. At ilan sa mga buto ng gulay ay naging pamunahing buto ng trigo ngayon. Kung gusto mo, sa sarili kong ginawang compost. At heto ang isang dahon, ang ibabang dahon ng cauliflower na inaalis ko. Makikita mo kung paano ito naninilaw at pagkatapos ay kinakain ng mga insekto o ibang bagay. Lahat ng ibabang dahon
Isa pa rito ay malapit ng malanta. Patuloy kong tinatanggal ang mga ito para di lapitan ng mga slag at peste. Hindi naman masama yung isa, pero makikita mong mas maayos tingnan ang mga halaman. Posibleng magkaroon ng mga slag dito sa lugar nito. Alam mo yan, malapit tayo sa mga gilid. At palaging senyalis yan na dapat mag-ingat. Nilalagyan ko ng mesh cover ang mga ito kasi. Nung una, para sa mga paru-paro at wood, tapos naging para sa mga kalapati. Sa taglamig, malamang at nakakatulong din ang mesh para hindi masyadong tamaan ng hangin sa taglamig. Kaya makakatulong ito para mabuhay sila. Napakakapaki-pakinabang nitong produkto na to. Maganda ang tubo ng leek na itinanim dito matapos ang patatas. Hindi ito winter leek, kundi Halaman variety. Mapapansin mong namumutla na ang mga dahon sa ibaba. Katulad dito, hindi sila mukhang maganda. Pagkatapos, tuloy ka lang tinatanggal ang mga iyon at nalalagay sa compost heap. Kaya mas maganda ang kondisyon ng mga leek. Sa multi-sowing, pwede mong dahan-dahang bunutin ang isa sa kumpol para anihin. Kaya nag-aani na tayo. Beetroot ito noong tagsibol at ngayon ay repolyo na. At nagtanim din ako ng cauliflower kasabay ng repolyo sa greenhouse. Lahat ng ito ay mga transplant dito. Kaya pinalaki sila sa mga module tray, sa totoo lang sa seed tray sa pagkakataong ito na inililipat ko sa mga module. At may isang cauliflower na makikita mong kailangan ng anihan, pero karamihan dito ay savoy na repolyo na siyang aanihan. Sa buong taglamig, open-pollinated nut variety ang mga ito, kaya hindi makakatulad ang mga ito at mahaba ang panahon ng pag-aani. At muli, tinatanggal ko ang mga dahon sa ibaba. Makikita mo na itong mga dahon sa ibaba ang nasisira ng mga suso at kuhol. Medyo marami dito at alam mo, nakokontrol namin sila. Maganda ito. Dito, may dalawang bagay tayong ginagawa. Una ay ang magandang pagtatanim ng chervil at inaani na namin ito. Nilalagay ko ito sa mga salad bag na binibenta ko. Ang chervil ay kamanghamanghang halamang pampalasa tuwing taglamig dahil malakas itong lumago kahit malamig. Kung magtatanim ka ng chervil ng maagang Agosto, ilipat agad ito pagdating ng Setyembre dito. Maganda ang ani buong taglamig. Kailangan ko ring sabihin ito dahil ang bulaklak ay sobrang ganda, hindi ko inasahan. Gustong-gusto rin ito ang mainit na taginit. Mina lobata ang tawag dito. Pampalamuti lang at pampaganda. Naisip ko lang subukan. Tingnan kung anong mangyayari kahit hindi ko dinaligan. Simula ng umulan nung Taglagas, nagkaroon kami ng 95 mm ng ulan noong Setyembre pagkatapos ng tuyong tag-init. Namulaklak talaga ito, pati ito mirasol na maliit na bulaklak na dapat tinatali ko na. Hindi ako umaasa ng magandang resulta sa mga parsnip dito. Nahuli silang itanim, mga ika-10 ng Hunyo na. At parang sinubukan lang. Sige, babalikan natin sila sa susunod na video. Mas mabuti na yon kaysa wala. Hindi marami ang ani ng parsnips, pero maganda ang tubo ng brassicas dito, kaya meron tayong red Russian kale. Magandang klase ito ng kale. Patuloy naming tinatanggal ang mga panlabas at karamihan ng dahon sa tangkay, pero marami ka pa ring malalambot na dahon diyan. Mas masarap kainin ang flat leaf na kale kapag hilaw o bahagyang luto. Pwede ka rin gumawa ng masarap na kale crisps mula rito. Lagyan lang ng konting mantika at asin, tapos i-roast ng 5 minuto sa mataas na init. Siguradong masarap. At dito may mga swede at turnip. Well, swede, sa totoo lang. Sinasabi kong turnip, kasi itong isa ay tinatawag na gill feather. Nakakaiba talaga. Isang lumang uri ng swede, minsan ding tinatawag na turnip. Makakalapit ang swede at turnip, pero mas masasabi kong swede talaga ito. Mas matindi ang lasa at medyo dilaw ang laman. Excited akong tikman, pero aanihin namin ito sa buong taglamig dahil tunay itong gulay ng taglamig. Sayang kung kakainin na agad. Tingnan mo ang panukat ng ulan. Maganda itong gamitin sa pagtatala ng ulan. At grabe, punong-puno na ito. Ngayon ko lang talaga nakita na ganito kapuno. Lampas na nga sa mga numero ng panukat at umabot na tayo ng 30, 40. Isang araw at kalahati ito.
Umabot tayo ng 40 milimetro, mga 1.5 pulgada sa loob ng 24 na oras at may konti pa bago nun. Ibubuhos ko na iyan. May weather station din ako. Sulit talaga para sa hardinero ang magtala ng record ng panahon dahil nagbibigay ito ng batayan kung ano ang pwede mong makamit sa mga halaman mo. Minsan, ito rin ang dahilan kung bakit maganda o hindi maganda ang tubo nila. Katulad ng mga karot nito, diniligan namin sila, pero hindi sobra dahil hindi kailangan ng maraming tubig ng mga karot. Kita mo, maganda sila tingnan, pero hindi ibig sabihin maganda talaga sila. Bubunutin ko ang isa para lang makita, pero bubunutin ko itong pinakamalaki. Kasi alam kong curious ka rin makita kung ano ang itsura nun, at syempre ako rin. Ito ay tinatawag na flaky, hindi ito mahaba, kundi matambok na karot. Wow, ayos din pala, sa totoo lang. Medyo may hati lang siya, pero maganda pa rin. Maraming pagkain dyan, alam mo yun, siguro mabigat din yan, hindi ko nahuhulaan, pero marami kang makakain dyan. Kaya ang ideya dito, kapag nakakuha ka ng malalaki at magagandang karot na ganyan, hindi nagiging makahoy ang malalaking ugat na gulay. Lumalaki lang sila. Masarap at masarap talaga silang kainin. Alam mo, ang ganitong malalaking gulay ay tatagal buong taglamig. Kaya itatabi ko pa ito dito ng isa pang buwan o higit pa. Nakatakip dito ang mesh cover. Tinanggal ko lang para sa video. Para mapigilan ang carrot root fly sa pagsira ng mga karot. Pagkatapos, pwede na anihin ang mga ito, ilagay sa sako, itago ng 2 o 3 buwan at kainin kapag gusto. Mga karot. Maaring may ilang kilo ng mga karot dyan. At ang maganda sa no-dig ay hindi ko na kinailangang magbunot ng damo sa mga karot na ito. Ibig kong sabihin, medyo kakaiba ito. Pero dahil nakabuo sila ng makapal na pagtubo, at ang dapat ko talagang ginawa ay binawasan ko sana sila kasi. Kung hindi, makakaroon ka ng marami niyan. At hindi ko talaga nagawang panapisan ng mga ito. Pero makikita mo naman yan. Bukod dun, marami namang magkagandang medium-sized, kaya itong maliliit. Kahit nasulit na, tanggalin na lang talaga sila. At saka isa pa, pwede mo ning gawin sa mga karot ay lagyan ng kaunting lupa o compost sa ibabaw nila. Kaya nananatiling orange ang balikat ng karot at hindi nagiging berde, kaya mas marami kang makakain. Itong lugar na to, nung huli tayo na dito ay taniman ng kamatis. Wala pang isang buwan, wala nang matapos alisin namin ang mga kamatis. At ngayon, meron na tayong spinach at pati na rin magandang coriander sa dulo. Na kahit yung 2 sa mga halamang yon ay medyo namumulaklak na. Ayos pa din sila. Dapat magpatuloy pa sila na yon kasi huling Oktubre na, kaya pwede pa silang palagin hanggang taglamig. Magandang matibay na halaman ang coriander. Pati na rin ang spinach na variety na ito na tinatawag na medallion. Galing ito sa home sow seed at maganda ang madilim na birding dahon. Nakapitas na kami ng higit 1 kilo. Ginagawa mo ang pagsisingit ng panibagong tanim o sabayang pagtatanim para hindi mo na kailangang hintayin matapos ang isang gulay bago magtanim ng iba pa. Mabisang makatipid ng oras at mapahaba ang pagtubo ang paglipat tanim. Napalago namin ang purple sprouting broccoli ngayong tagsibol, kaya nagani kami noong Abril at unang Mayo, tapos kamatis naman. Spinach na ang tanim dito at hindi pa ako naglalagay. Naglagay ako ng dagdag na compost nung magtanim kami ng kamatis, kaya makakatulong yun sa spinach. At mapanatiling mataba ang lupa. Ito ay mga chikori para sa Anisa Taglagas. Puputol ako ng isa para pakita sa inyo dahil sila. Minsan parang ordinaryo lang tingnan ang mga halamang ito, kahit maganda naman ang hitsura nila. Ang ginagawa ko ay kinakapa kung saan may magandang siksik na puso. Sa totoo lang, may isa talagang solid, kaya parang maraming dahon sa loob. Hinuhugot ko pataas para matanggal yung ugat para hindi na ito tumubo ulit. Ay kung tumubo ulit dito. At pagkatapos, pwede mong putulin ang mga panlabas na dahon na ito. At yung ulo o puso sa loob ay puro magagandang dahon na medyo mapait. Matamis din dahil napaputi ito. Tingnan mo. Maganda itong i-roast na may kaunting mantika. Pinuputol namin ito at hinahalo sa salad na may iba't ibang dahon. Matibay sila sa lamig
kaya nabubuhay sila hanggang -5 o mid-20s Fahrenheit. Ani ng taglagas, di para sa gitna ng taglamig, pero pwede putulin, itago sa shed at tatago din. Maganda na ang pagkakaugat ng mga presa dito at may mga chicory akong itinanim sa pagitan na maayos din ang tubo. Sa totoo lang, maliliit pa ang mga halaman at ang mga presa, kapag maayos ang lahat, ay mamumunga sa susunod na tagsibol. Malaki ang ani. Kumuha ako ng suhi dito, kaya kumalat at nag-ugat na. Pinakamagandang paraan nito para paramihin ang sariling tanim na presa. Mga 3 linggo na ang naklipas, maingat kong inangat mula sa lupa at makikita mo ang maliliit na puting ugat sa mga iyon. Nilagay ko sila sa paso at itatanim pa natin sa ibang lugar, pero di pa ako sigurado kung saan. Nakuha na natin ang sorrel na lagi natin pinipitas. Masarap ito, may lasa ng lemon at asim ang dahon. Ang perennial na kale. Ngayon ay nasa 5 taon na nito. At ang puno ng igos na madalas lumalabas sa karamihan ng mga video ko, kahit na hindi talaga ito namumunga. At makikita mo na ngayon ang mga batang igos na hindi rin aabot na yung taon. Puputulan ko ito ng kaunti at sana ay makapag-iwan tayo ng ilang batang igos, lalo na yung maliliit para mamunga sa susunod na tagsibol. Pero ang problema talaga dito ay ang hamog na nagyayelo. Kailangan kong malaman kung paano mapoprotektahan ito mula sa hamog na nagyayelo tuwing huling bahagi ng Abril hanggang unang bahagi ng Mayo. Sana nagustuhan ninyo kung paano mapanatiling punong-puno ang maliit na espasyong tulad nito sa buong taon at makakuha ng mas maraming pagkain sa tuloy-tuloy na pag-aani. Malaking tulong ang pagkakaroon ng madaling maabot na kasangkapan na nagbibigay ng mga petsa ng pagkahasik. Irerekomenda ko ang taunang kalendaryong ginagawa ko, kaya lagi kong tinutukoy ang pinakamainam na mga petsa ng pagkahasik. Mula Pebrero, talaga, hanggang Oktubre, pati na rin Nobyembre. Kaya iyon ang aking wall calendar para sa 2023. Makikita ito sa karamihan ng tindahan at sa website ko, pwede kang kumuha ng may pirma kong kopya kung gusto mo. Ganun din ang aklat kong no-dig na kapapaliwanag tungkol sa no-dig. Ngunit mayroon din itong lahat ng detalye na kailangan mo para sa pagtatanim. Isang malawak na hanay ng mga gulay, 80 iba't ibang gulay at mga herb. May espesyal na alok sa website namin. Pinagsama ang dalawa at kalahati ang presyo ng kalendaryo.